pangit ang view. So ibali na to no. Ayaw na hilap day kay so, dito na to siya, no? Kay time-lapse na to siya. So, 1, 2, shout 3. out. Nagi times no nga, akong confidence sa akong pag-vlog kay usahay mawala, usahay kay naa, usahay kay wala ko kasabot nga no, maulaw ko. Usahay kay wala gyud ganang ma-feel ako nga oy labot sa mga tao no. So ana guys no, every morning drink your water mga sir. So I just woke up guys. Wala pa ko naligo no, syempre. During quarantine, kabalo ko nakamo po, dili mo maligog sa iyo. Ang uban, dili pa kayo maligo, no? So, ingani akong daily routine guys, no? After waking up, kay limpyo na ako akong glasses, kay, I don't know, ano, kada gabi, kay pagmata na ako, kay nahugaw na siya maayong, wala man tanaw siya giunsa. Let's get to it. So, matingala mo guys, no, ano, direto angle perme kay. Syempre, no, ang ato ang kuan man god, naadere ay kilit kay naadere ang kuan, ring light tapos napod rin bintana sa tubangan. Ug sa right na to kay napoy bintana. So, mo na ang rason no, ano, dire perme tong angle kay naadere ang source of natural light kung buntag. Kung gabi nagapon diri ato ang ring light sa right, di ba? Ring light sa right. So, what are my plans? So, sa ako ang camera. Plano na ako first is wide lens unta. Kaso, wala pa tayong kwarta, no? Ipon-ipon muna. Pero nice naman ko ni siya, no, na lens, no? Kay tama-tama lang ko siya kalayo. Murag arm's length lang ko siya. Pero dako na yung area na makover. So, okay na to siya. Skip sa nato to siya, no? So, next kay ato ang mic di ay. Mic o SD card. So, with that, no? Wala pa siya niabot sa balay. Kay, napa siya sa JRMT, no? So, it's either wala to na to or ato na to. So, diba, your package has arrived at the local hub of your JRMT in your area. So, meaning, guys, no, nana siya diri sa among area. Pwede na ako siya kuha dito. Pero if nakabutan diri nga out for delivery, so night time sa gano nga sa LBC sa una, nakabutang siya out for delivery. But then, pag ato nimo dito sa LBC nila, kay naga po dito mga item, so wala siya na out for delivery number. Nara siya dito, tas feel ako out for delivery siya for 3 days. So, bali, ang first 2 days wala na pulos na mga adlaw. Tas sa third day pa mo deliver ang LBC. So, shout out sa LBC, no? Tama ra nga JRMT na ni sila tikpadala kay. At least, diba, accurate ang ilahang tracking page. So, makaingon sila nga out for delivery, legit out for delivery gina. Wala na sa ilang kuan. Bisa pag ato na nimo no kay kanaya tong Canon M50 nag out for delivery na siya. Giato na ako dito sa JRMT gyapon tas pag check sa lang system kay so mo to out for delivery na. So ano siya, sir, paabot lang sa sir kay gihatod naman gud gikuha naman gud ay so, bali basig ihatod na sa inyong balay. So yung ana ba no accurate atong mga tracking page ba kung out for delivery na jud dili kay napa sa inyong mga warehouse no. Oh, other than that day no mo na ginatuan ako dito bisan out for delivery kay kurado kay kung pagka person no pag-out sa mga parcels. So share ko lang isa siguro sa rason nga no dili kay nga na kadagan akong vlog unlike sa una no nga
akong mga vlog sa una sa Davao kay like every week nag-upload ko for like 7 months no. Dili lang kay nga naka-frequent atong pag-upload kay una ang kinabuhi diri sa balay guys no kay feel ako everyday kay same lang jud. And ay wala pa dai ko'y kwarto no. So wala ko kanang murag personal space to vlog. Kada vlog na ako diri no or dili siguro na ako kada vlog diri. Most of my vlogs diri sa Mati or sa balay no kay naga-post ko kanay moagi, buhato, no, ahatas, tapos yung mga distractions no kita niyo sa mga uban clip sa akong vlog. Another thing po dai no kay factor po dai ang kanang madaot ang atong unit, brown out. Listen mo gud nang mag-brown out no. Kung ako'y ginabuhat, ako'y gina-edit, ako'y gina-save, madaot akong unit kung kalitang kapalong tapos wala ko UPS no. So mo to na naabot ang time nga nadaot na gyud siya. So may gani no kay na pangitaan na tog solution. Tapos ang net diri sa balay guys kay I don't know PLDT why you like that. Hinay jud kayo at some point napoy times yun na kanang dili na mag-loading nga wala nakakasabot nga no. Tapos ang data po diri no sa Globe wala ka kasabot nga no hinay nga 4 bars man unta ka 4 GLT Globe ano na. Ambot lang no kung ano ni applicable ano hinay dito sa Globe. I don't know but for me paspas ang LTE sa Smart. And ang fiber kay Globe. Okay untang PLDT. Ang problema kay if ever na madaot ang inyong linya, maabot po og mga pila pa ka adlaw usay kay semana pa bago maayo nung sa naman o PLDT uy. Lahi man gud ilaha no kay base ako interview kay Kuya PLDT ato nagpa-install mi. Lahi ang nag-aayo sa sulod ug lahi nag-aayo sa lapas. So if ever nga na kay problema, tas gingon ninyo ani nga problema. Ana sila ipadala nga specific nga technician. Tapos if ang diagnosis sa technician no kay ang problema day kay sa linya sa labas, tapos ang ipadala sa PLDT kay tao nga mag-ayo sa sulod. Amen to that man. Magulat na sad ka og isa ka semana. Kay dili tumuayo tong nasa sulod nga tig-ayo no. Bali mag-request sila taong nga mag-ayo sa labas. Since nag-request kag balik, moabot sa dag pila ka adlaw siguro or not days pero months, weeks day para manhianasan mo og tao sa labas na PLDT. So mo na matingalan mo no nga yan naman ang PLDT pero igor man sila ni sulod tas nila kag balik. So mo na no nahitabo no. If that's wrong, so PLDT, isa sa inyong worker no kay nangatik sa kuha. And going back, a nice asa Globe sa PLDT ay sa Globe Fiber Banggod. Kay if ever na kay paayos sila ha, naka-schedule na. Tapos kana nga schedule sure na nga ang technician kay bakante anang adlaw ug anang oras. Mo to jud na technician diri so mag-expect na kaana na within the day na nagay technician mawot diri sa Globe. So, mo to no things to consider if ever nga magpatawad mag-fiber sa Mati or sa Davao man lang. Sa Davao wala ko ka-try og uban mga fiber sa Davao. And tama di ay no. Ang Globe kay dili kaya nakadaghan ng ilang mga problema silang linya sa fiber. Mag-Globe magbunon ta no Globe fiber mi diri sa Mati kaso ito nag-call ko kay wala pa fiber. Ang fiber pa lang ay wala pa fiber ang Globe. So ang fiber pa lang diri ang PLDT tapos kailangan nam guna mo siya no kay for online classes kay ang Globe na mga DSL sa una. Grabe jud kahinay promise kung mag-data ka sa Globe nga data nga hinay na kay kayo mas kusog pa ang data sa Globe no. So moto nagkuha na lang yung PLDT fiber tapos abot siya og like 3 years pa ang kontrata. Wala sa big 3 years no bago magpakat. Kay kung if ever no sa mga naga-wonder da ngano dili na lang mo magpakat. Kung magpakat pag ka tapos na may kontrata, bali ang remaining na mga months sa inyong kontrata, example 2 months inyong gamit sa kontrata, kaya nagpatawad mo like last 2 months. So, 2 months na yung nagamit, no? Ang remaining na kailangan na ninyo bayaran. So, muna ang included sa pre-termination fee. So, Globe, no, baka naman. I'm not saying lies naman kay mo magyud ni ang ako ang na-experience o ang ako ang nadunggan sa ubang tao. Which is true naman kay frustrating siya no ngayon ano yung service tapos though mas less mo cost sa inyong mga plans compared sa Globe. This is my the monthly rent sa life. Siguro mo lang puto karon no kay siguro unya if ever nga walay mag-update diri no nga i-deliver na ako ang microphone o ako SD card kay feeling ko at tuon na lang ako dito sa JR to the M to the T no kay apurado beta ka person pagabot sa parcels. So that is it no. So if ever you're considering no mag-subscribe sa mga fiber plans between PLDT and Globe muna na siya no. So PLDT paspas na medyo less siya monthly. Ang
perk sa Globe kay consistent iyang service kanang wala kayo mga putol-putol no nga mga like mukalitra og hinanet mula nga na night times nga maabot yun nga na no pero panagsara kayo na or like once a month or once every 3 months nga na pero unlike sa Peliti no nga almost every week kay magka-problema or hinay yung net. Tapos another thing po sa Globe kay paspas ilang pag-ayo when it comes sa ilang mga linya no kay naka-schedule na daan. Tapos less ang contract time di ay sa Globe. So that is it no. If ever na you're watching, I hope na maka-decide na mo if ever na magpapataon mo net sa yung balay. And sa one lugar kay considering Converge no na wala man lang diri sa Mati or sa Davao. I don't know if na sa Davao pero feel last na ako tanong kay wala man. So if ever na Converge no, feel ako Converge. Pero if since wala man so going for Globe jud. Wala ko gibayaran sa Globe, no? Pero baka naman, Globe. Sponsor tayo dyan, no? So, that is it, guys. And I hope katabang na sa inyo, ano? Waking up nga. Lahing ako topic kay na tagak sa PLDT versus Globe. So, that is it, guys, to. And if you like this video, guys, don't forget to like and subscribe to my channel. So, I hope to see you guys on my next video. So, bye!